So ayan mga Kenoy, tuturuan ko kayo ngayon kung paano gumawa ng outro. Okay? So ang unang gagamitin natin dito is PixArt. Punta tayo sa PixArt. Okay? So gagawa tayo dito ng pinakang background. Pindutin lamang pang bilog na may plus sa gitna. Tapos pili ka ng pili ka ng gusto mong maging background ng outro mo. So ako nag-download ako sa Google. Pipiliin ko ay ito. And make sure guys na nakaset siya sa YouTube size. So punta ka sa tools, then sa crop, then hanapin mo lang dito yung YouTube size for your video. So yan, automatically is magiging size na siya. Then maglalagay tayo dito ng pinakang box para dun sa video na ilalagay mo sa iyong outro. Okay? So yun na din ang ilalagay natin. 3. Bakit 3? Kasi gagawa natin siya ng ito. Okay, so punta tayo sa border and okay na yan. So yan yung pinakang design ng aking pinakang pinaglalagyan ng video. Okay, so make sure lang na ang gawin mo ay ayan. Tapos ito namang isa ganon din. Punta tayo sa border. Ayan, okay na siya. Okay, so ganun lang siya guys. Ang gagawin lang natin is make sure na ayan, ganyan lang. Tapos medyo liit-liitan natin ng kaunti yan. Ayan, so make sure na ilalapat mo siya ng maganda or kumuha ka ng pinakang sukat sa mismong outro sa YouTube. Okay, pwede kang makikita mo to sa pinakadulo ng mga video. Yes, kung sa tingin mo is pantay na siya, okay na yan. Okay, so dyan pumupunta or pupwesto yung mga dyan pupunta yung mga video na isasuggest mo sa ano mo. Then itong isa naman is ikakat natin through circle for the subscribe button, okay, or dun sa pinakang picture mo. So medyo pinapalan ko yung circle. Then dito siya pumupesto sa gilid. So medyo ipod lang natin to. Then itong isa. Ayan. Then ayan, nasa gitna na siya. Okay. Tapos ayan. Gusto mo naman siyang medyo itaas, pwede mo naman siyang itaas-taas. Okay. Kasi nai-adjust naman siya pagdating sa YouTube. Okay. So yan, for example, ganyan. Tapos i-okay mo na yan. Approve. Save mo na siya. Okay, so alis na tayo dito ngayon kapag na-save na. Dahil pupunta naman tayo ngayon sa KineMaster application na ginagamit ko para makapag-edit ako ng video. So ganito yung pinakamangyayari. Okay, so pindutin yung customize or yung pinakang plus na malaki sa gitna. Then i-add mo ngayon yung in-edit natin na picture. So i-add natin siya. Tapos nakikita nyo sa screen na lumalaki siya, diba? So kailangan equal yung size mo. So pindutin nyo lang yung pinakang photo sa baba, then pindutin tong sa gitna yung parang crop, tapos ganyan siya, i-equal sign mo lang siya kapag parehas na siya sa red. Okay, so gano'n na siya, check mo lang, then yan, isang position na lang yung meron siya. Tapos make sure na ang haba or ang time ng outro mo is 20 seconds. Okay, so isiset mo lang siya, makikita mo dito na 20. So yan, mga 28.2, so ganyan yung basta 20 something o 20 seconds yung itatagal ng outro mo para sakto siya kapag naglagay ka ng end screen. Tapos gagawin natin, maglalagay lang tayo ng thank you for watching. Ayan, so thank you for watching. Ayan, for watching. Tapos ilalagay mo siya kung saan mo siya gusto. So pwede mo siyang palitan ng font kung gusto mo siyang palitan ng font. So, for example, ito yung ilalagay natin. So pwede mo siyang liitan. Ayan. Pwede mo rin siyang lagyan ng logo mo, okay, ng channel mo. Pwede mo siyang lagyan. Tapos ito, make sure na nakapantay siya doon sa pinakang picture para hindi siya natatanggal. Then next, nag-edit ako ng pinakang logo ko, which is ginamit ko yung erase para ma-cut out. So ito siya. Okay. Dito rin ako nag-edit sa PixArt ng logo na yan. So, pwede ka rin gumawa niyan. Then, gawin mo, spread mo lang siya and ipantay lang din doon sa kanina.
Tapos, para gumalaw yung thank you for watching, so pindutin mo lang siya, tapos lagyan mo siya ng overall. Okay, so for example, yan, pump, yan. So, check natin. Tapos, kung gusto mo naman may lumalabas na na yung follow me, so lagyan din natin. So, dito, pwede mo siyang laruin. Pwede mo siyang laruin. Ayan, follow me. Ayan, kung papaluin ka, tsaka joke lang. So, pwesto mo siya dito sa medyo gilid. Okay. Ayan. Tapos, pwede mo siyang lagyan. So, nag-edit ako, guys. So, ganito pala siya. Okay. Lagi mo lang ipapantay. Ganun lang. Tapos, nag-edit ako ng picture again na ganito siya, guys. So, ayan, nandito. Ayan, nag-edit ako nito. So, for the Twitter. Ganun lang. Every time na nag-edit ako, guys, pumupunta lang ako ay sa PixArt. The next, gagawin natin, tatapat lang din natin siya doon. Tapos, layer again, media. Tapos, ganun lang ulit. Kunin mo naman yung isa. Okay, so Facebook. So, make sure na magkakasing laki or different sa'yo. Yan, ito naman is sample lang. Yan. For example, ganyan. Yung Facebook, igaganon din natin. So, pantay lang din. Tapos, check. Tapos, ilayer ulit natin. For example, meron ka ding Instagram. Okay, so, ilagay na rin natin yan. Yan. Tapos, ipantay mo lang kung saan mo gusto siyang ilagay. Okay? Tapos, kung gusto mo siyang lagyan ng effect, so, ganun din. Pantay lang din natin. For example, gusto mo siyang lagyan ng effect, yung follow me. For example, animation. So, lagyan natin ng slides. Ganun din ito. Lagyan natin sa lahat ng slide right. Yan. Para ganyan yung magiging hitsura niya. Slide right. Tapos, slide right. So, pwede mo rin siyang lagyan ng sound effect kung gusto mo. Kung trip mo. Tapos, okay. Tapos, lagyan natin siya ng subscribe button para mas ma-remind yung mga na i-subscribe ka sa channel. Yan. Meron ganito, subscribe button, meron lumalabas nito, or meron kang pwedeng makuhang green screen, which is sa video. Okay? So, for example, ganito, kung gusto mo, pag i-play mo yan, ganyan siya. Ayan. Ganyan. Pero, kung mas mapansin mo, gusto mo lumaki to, okay, ito naman is sample ko lang, so pwede nyo siyang laruin, para makita nyo lang kung ano. So, pwede natin tong gawing, ayan, dripping, so ganyan siya gumagalaw, ayan. Okay, nakadepende sa iyo. So, for example, ito na lang. Drifting na lang. Okay, for example, ganyan. So, ganyan lang kanyang magiging hitsura kapag lumabas na yung end screen mo. Ayan. So, kung gusto mo naman siyang lagyan ng tugtog, punta ka lang sa audio. Okay, so pili ka ng mga music na walang copyright. Okay, make sure yan. Pwede kang mag-download nan, guys, pwede kang mag-download nito ng mga music sa YouTube din. Lagay mo lang na no copyright. Okay, so ganyan, no copyright music, kung ano yung gusto mo. So for example, ito ilalagay natin. So ilalapat mo lang siya, tapos ayan, pindutin mo lang yung plus, tapos okay. So make sure pupunta na yan dyan. Okay, so ipi-play natin siya hanggang so ayun guys, mapapansin nyo, yung ganun yung pinaka end screen or pinaka outro na meron tayo. Tapos nakita nyo yung music is mahaba. Ang gawin natin, ikakat natin siya. Pindutin lang yung pinakang music. Kapag may yellow border na siya, iti-trim natin siya. Ayun o, trim to right of playhead. So pindutin lang na makakat na siya hanggang dun sa dulo. Then yun lang guys, ganun lang kabilis gumawa ng outro dito sa iyong YouTube. Okay, and I hope na tulungan kita na makagawa ka ng outro. This is simple outro na kayang-kaya mo siyang gawin. Okay? Kung natulungan kita sa video na to, don't forget to like this video, subscribe to my YouTube channel at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga video na ginagawa ko. So yun lang guys, thank you so much for watching. This is Kenoy. Bye! Save lang natin siya guys. Okay, save. Yan. Kapag siya save, pindutin lang ito. Tapos, export. Tapos kapag natapos na, pwede mo na siyang ilagay every time na mag-upload ka or mag-edit ka ng video. Okay guys? Bye!